magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. Ay, this is the day. Mukhang pagod na pagod ka. Hindi. The executive check-up day. Kaya parang lilitsunin ka. Kaya itsura ko parang matindi talaga. Wala namang sinabi si Doc na karamdaman, pero parang ang bigat. Natatakot ka lang hindi ka pa inumin ng Coke. Natakot ako, na hindi ako pa inumin ng Coke. Alam mo kasi ang lagi kong basihan, Jegs, honestly. Ang lagi kong basihan talaga, yung nanay ko. Yung nanay ko kasi, although, syempre, huwag tayong ganun kasi iba-iba naman tayo ng katawan. Diba? Iba yung katawan niya. Kahit anak niya ako, iba yung katawan niya sa katawan ko. Yung nanay ko kasi, teka, bakit lumalayo ka sa FB Live? Sorry po dun sa mga nanonood sa amin sa FB Live. Ang lapit po, Jegs. Sorry, na-distract ako eh. May kausap ako sa FB Live, biglang layo-layon po ng camera. Ayan. Anyways, eto na. Ano yun sasabihin ko? Ayan tuloy. Isa nanay mo. Yung nanay ko. So, ang lagi kong basehan, kasi hindi ko naman yung love ko for soft drinks. Hindi naman, of course, laging may influence yan of people around you. Yes. Kung ano ka ngayon, ay influensya din ng mga taong nagpapalaki sa'yo. Correct. So, sa madaling salita, kung diabetic ka, diabetic yung magulang mo. Kaya nga diba tinatanong yung mga ganun, ito na nga malupit. So, lumaki ko sa soft drink sa household namin. Okay. Na talagang yun yung pampabusog, yun yung pampadighay, pampaano. Pero hindi diabetic yung nanay ko. Wow. Ang nanay ko talaga ang kaya makaubos sa 1 litro kahit siya lang. Oy, talaga? Ganun si Mami. Hanggang ngayon. Talaga? So, kaya ko siya basihan na parang nanay ko nga hanggang ngayon, di ba, hindi diabetic. So, ba't ako titigil? Pero yun na nga. Yun na nga, iba yung katawan niya sa katawan ko. Dok! Kaya this is the day. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko naman din na, magpa-check up. Kasi kung hindi, pwede ako magrason eh. Katulad ngayong araw na to, meron talagang medyo mahalagang meeting. Pero yung meeting na yun kasi, pwedeng merong mag-replace sa akin eh. So, kumbaga, parang kung magrarason ako, pwede. Kung gusto, may paraan. Ayan. Kung ayaw, maraming dahilan. Yes. Pero ayoko na ring patagalin pa. Kasi, syempre, ultimately, ang gusto natin, humaba yung buhay natin para sa ating mga kids. Tsaka ayaw natin ng tatanda tayo, tapos yung aalagaan ka. Oo, correct. Ayoko ng ganon. Gusto ko granny ako. Pagdating ng araw, granny ako na parang, yung... May malaking flowers ka pa rin. Yan, ganon. At malaking ribbon. Asan na si Granny? Ayun! Takpan yung mukha niya ng ribbon. Ayun na naman. Nangangati. Bakit? Suot na naman niya, malaking ribbon. Meron na naman malaking bulaklak sa noo, di ba? Gusto ko ganun ako. Ayoko nung yung aalagaan. So, syempre, as we always say, prevention is always better than cure. So, yun ang gagawin, di ba? So, hopefully and prayerfully, wala namang matagpuan ng mga kung anik-anik na ikatatakot ko at maging dahilan para hindi na ako magpa-check up ulit. Nakakaloka! Ganon! Speaking of bulaklak and paribon sa katawan. So, nung isang araw, parang ganito din yung suot ko, yung parang malalaking ruffle sa malalaking ribbon. So, sabi nung isa nating kasamahan, saan mo yan na? Sabi ko, mura lang to. Sabi ko, nabili ko to sa Bangkok, murang-mura. Tapos sabi nung isang kasama, bakit tayo... bakit hindi ka magbenta, ganyan. Tapos sabi ko, pwede naman siguro kung, 'di ba, kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Kaya lang, hindi kasi lahat gusto magsuot ng mga malalaking ganito, 'di ba? Alam mo ikaw? May binabagay. Si Mrs. Fashion niya ba to? Para hindi. Di ba? Sa personality kasi. Correct eh. I mean, kaya niya gumawa ng mga bulaklak na pink. Ginawa niya ako ng vase na may mga pabulaklak. Pero, hindi para magsuot siya ng ganito. Kahit parang maganda siya tingnan, di ba? Hindi lahat. So, kaya, kasi it's a personality dress kasi. Correct eh. Oo, correct. Meron siyang, may kakapalan po kasi ng mukha sa madaling salita na. Very loud yung personality mo para suotin mo yung ganyan. Correct. Kasi kung di loud yung personality mo, kung as a demure, hindi ka magsusuot ng loud. Correct.
papalikpik, ganon. So hence, kaya hindi ko naisip na, ayaw nga, no, magbenta ako kasi total, pagkasuot ko to parang... Minomodel mo. Oo, binomodel ko. Kaya lang hindi nga lahat. Diba, I carry. Kailan ka ba nakakita naglalakad sa kalsada na may malaking ribbon? Diba? Hindi eh. Ako lang talaga. Nakakaloka. Wala lang. Talagang nakakaaliw lang how people are different, 'di ba? Kaya nga sinasabi ko kanina, kahit na anak ako na nanay ko at sinasabi ko nga hindi siya nagkaka-diabetes, it doesn't mean na parehas kami. Correct. We are still different. At ang nanay ko very demure. De very talaga siya, malumanay very si mami malumanay. Saan mo ba nakuha yung ganyan mo? Feeling ko sa tatay ko. Kasi ang tatay ko, 'di ba? Kaso kasi hindi kami nagkaroon ng chance talaga magbanding ng tatay ko kasi 8 years old pa lang ako nung na-paralyze siya, na-stroke siya eh. Pero ang kwento sa akin ng nanay ko, ang tatay ko daw ay bida-bida ng inuman. So, meron nga sabi-sabi nung araw na parang kaya, 'di ba, pag paralyzed hindi nakakalakad na maigi. Kasi yung tatay ko daw sa sobrang bida-bida at sobrang bibo-bibo sa inuman. Pag may nakikita daw siyang pilay, ginagaya niya. Tapos nagtatawanan. So kaya, totoo. Kaya parang nung sabi nung mga matatanda, di ba, na parang ayan kasi, panayang ganon, gaya, ayan tuloy nangyari sa kanya. Parang Alaskador. Oo, ang lakas mang Alaska talaga, promise. Yung lolo ko daw, ang ginagawa niya sa mga maliligaw na nanay ko, nilalasing niya para malaman ng tunay na ugali. Hindi niya malasing ang tatay ko. Doon ko rin sa tatay ko siguro nakuha yung pagiging nanginginom ko. Mas nauna natulog yung lolo mo kasi sa tatay ko. Sa totoo. Mas unang tumumba yung lolo ko sa inuman kaysa sa tatay ko. So, I think I got it from my daddy. Kasi yung siguro yung strength baka sa nanay ko. Pero yung biboness, loudness, ganyan, baka sa tatay. Malamang. 'Di ba? Meron eh. May dahilan kung bakit kung ano ka ngayon, dahil din sa kinakalakihan mo, 'di ba? Kaya ang makakapagsabi talaga nan yung mga matatanda, anak ni ano yan. Ayan, anak niya ni ano. Kaya pala kasi anak yan ni ano. Totoo lang din. Totoo lang din. Bakit ang isang bata ay palamura? Malamang, saan yan ba nakuha yun? Yung exposure niya. Yung exposure niya. Bakit ang isang bata at a very early age natuto magyosi, na-expose sa mga droga, correct, 'di ba? Hindi nag-aaral. Dahil din sa exposure niya. Kasi yung brain, yung utak natin, isang malaking computer na CPU siya na kung anong nakikita, yun yung nada-download at yun ang nagpo-program sa utak ng tao. Correct. Yung behavior natin na-form because sa mga experiences natin. Tama, 'di ba? So mahalaga talaga na kapag sila po ay nasa poder po natin, bigyan po natin sila ng guidance that they need. Correct. Yung tamang environment kasi totoo hindi mo alam yung pwedeng maging kunyari traumatic yung childhood. Kung ano yung magiging epekto nito pag tumanda na siya. Tama. At magbibigay magsispread na rin siya ng trauma sa iba, yung ganon. Yun yung ayaw natin. Kaya ako parang minsan nabubwisit ako sa mga magulang na, bakit ganyan kayang ugali ng anak ko? Di ba? Kasi nakikita namin kaya sa inyo. Kaya nga, totoo. No, minsan nga parang sabi ko dun sa pedya natin, tawagin natin siya sa pangalang Doktora Salome Arinduque. Ayan, Nanay Meng, hello. Nanay Meng. Namiss ko na namin yung mangga mo. Correct. Ang busy-busy namin ang tagal na namin din nakita niyan. Anyways, so sabi ko sa kanya, ay nako, nakakainis. Hindi ko sila maalis sa gadget. Sabi kong ganon. Simple lang ang sinabi na, Dok. Sino nagbigay ng gadget? At saka nakikita nila nag-gadget ka rin. Correct! Yun din. Parang nakikita nila na nag-gadget din. Tapos may mga habits tayo na nakuha nila eh. Sometimes pag yung anak ko si Princess, naririnig ko siya nagagalit sa kapatid niya. Naiinis ako kasi nagagalit siya sa kapatid niya. Pero naririnig ko yung tono ko sa kanya. Sabi ko, parang pamilyar tong tono. Parang pamilyar tong tonong to. Parang alam ko tong tonong to. Na-realize ko, ako pala yun. Diba? At hindi lang yun, yung mga tao sa paligid. Kaya kung halimbawa, alam mo na merong negative na influence dyan, you do your best para i-counter. Tama. Diba? Kasi sa totoo lang, hindi naman natin makokontrol yung environment eh. Yes, Kanya-kanya talaga eh. Kaya sisiguraduhin natin, bibigyan natin sila ng tamang meron kang diffuser kung baga. Oo, correct. Kasi kung hindi, nako, mahirap na talaga. Kaya mahirap. Ngayon, lalo ang panahon ngayon, unlike sa panahon namin. Oo. Diba, Pasensya na sa pagkumpara, pero talaga
talaga. Ang laki po talaga ng Kasi diferensya. ang exposure natin talaga, magulang lang, school, yun lang. Ngayon, yung social media, napakalaking panggugulo sa buhay ng mga totoo. kabataan. Di, tsaka dati talaga, Jigs, diba? Pandilatang ka lang ng mata, matitiklop ka Yung eh. sut-sut. Oo, correct. May ibig sabihin Meron yan. na ibig sabihin, galit yun talaga, yung Pag sut-sut. isa lang, pag humaba na yung sut-sut. Ay, nako. At saka kapag ka sinabi, tinawag ka sa buo mong pangalan. Oo, yan. Hoy, Michael! Hoy, Emilio! Hoy, Emilio! O pagka tinawag ka na sa tunay mong pangalan, kabahan ka na. May ginawa kang kasalanan, di ba? Sa true lalo, ganern. Ewan ko ba, dun sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon, again, sa lahat ng mga magulang, alam po namin na hindi po madali, alam po namin that it's very challenging, pero ito po yung ating ito po yung ating rules. Kaya tayo binigyan ng anak. It's our role to be their guardians, yan, tama 'di ba? Oh. Iayos po natin sila at ilagay po natin sila sa tama para tayo po ay magkaroon ng magandang future. Tama. Kasi sila din naman talaga eh. Yes. Sila na ang future leaders. Oo. Sila ang future scientists. Correct. Sila yung makaka-discover ng mga bagong Anekla Varva. Ayan. Anekla Varva! Yon, di ba? So, pangalagaan ng mga anak. And Yeah. always remember, they are blessings. Tama. Kahit minsan nakakairita. Parang gusto mo ng... Yung pagkakurot-kurutin, di ba? Sabi nga, di ba, mas maganda pa rin ang isang household na maingay kasi may mga batang tumatakbo Correct. at nangungulit kaysa sa Oo. isang household na tahimik. Yan. Diba? Oo, kasi nakakalungkot na yan. Darating ang panahon na dalawa na lang kayo mag-asawa. Wala na yung mga bata. Totoo. Mamimiss mo na yung ingay na yan. Totoo, cherish that moment, Oo. 'di ba? Cherish that Ayan. moment kasi dadating yung panahon na na aalis din sila, may kanya-kanyang lakad. Iyan, tama. Kaya kami hanggang ngayon, sa totoo lang, lagi akong puyat, Jigs, kasi isa lang yung kama namin. Ang lalaki na namin. So, co-sleeping kaming 4. Ang hirap na matulog kasi talagang maliit na parte na lang ng kama yung natitira sa akin. Pero alam ko naman na dadating ang araw, gugulong-gulong na lang ako sa kama kasi magkakanya-kanya na din sila. So ngayon magkasama pa rin kayong 4? Oo, co-sleeping okay. kami. Pero sa amin kasi, ang hirap din yung moment na ihihiwalay mo. Yun nga eh. Ako hindi ko pa carry eh. Kaya okay lang kahit mahirapan ako matulog. Kasi like sa amin, Ang laki na din ni Justin anak mo. Nung magkadikit din naman ng kwarto, inaan naman, sige doon ka na. Oo. Pero sige nga, doon na humiga. Pero nakikita mo, yung anino, may paano na Kaya katayo doon nga! sa pintuan nyo. Correct! Totoo! Papapasukin Nadudurog mo! yung puso mo. Totoo! Nung weekend nangyari yan sa amin, pa-practice na natin para makatulog na kami ni Daddy. Oo, si Prince na lang yung katabi namin. Princess, ang laki mo na. Doon ka sa kwarto mo. Ganyan. So, nagsabi pa siya, big girl adventures. May mga ganun pa siya. Klabo, maya-maya. Ayan, nakita ko na yung anino. May nakatayo sa pintuan. May nakatayo sa pintuan. Pinapasok na din namin, di rin naman namin kaya. Anyways, let's all treasure those moments, mga kabisyo. O siya, exit na muna for now. Hanggang dito na lang po, mga kumikinangers ako kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!